Lalagyan na natin itong ating mga turn signals. Ayun, tanggal na. Ayun, umpisa na natin. Lalagyan na natin itong ating mga turn signals. Hindi ko pang alam kung saan ko ipipesto to pero tignan na lang natin. Tatanggalin ko pa naman yung connections doon para i-connect dito sa wires nitong isa. So, it's either dito ko ilalagay yung turn signal natin or ipalit ko na lang dito. Bali guys, ang tagal ko ng gustong palitan itong turn signal ko kasi mula nung nadisgrasya ako, nawala yung cap nito tulad nung sa kabila dito. Kaya ayun, ang tagal nang nakabukas lang. Bali ang plano ko, ito ang ipalit dito sa side na to. Mas maliit siya. Hindi rin siya laging nagagalaw tulad nito. Itong isa papalitan din natin to sa harap. So ilagay lang natin yung mga turn signals natin. So ayan, may problema tayo guys. Bali itong bracket na nabili natin is makapal yung coating ng pintura niya. Yung flasher natin umaasa sa body ground. So ibig sabihin, kung walang body ground itong bracket natin, hindi rin iilaw. So ayun, kakaskasan natin siya hanggang lumabas yung bakal niya para magkaroon siya ng body ground. So, umpisa na natin. Kung sakaling sasablay ito, ayaw gumana sa body ground, kailangan nating gumawa ng paraan para malagyan ng body ground. Pero madali lang naman yun guys. Nilagay na natin yung bracket natin. Bali ito siya. Oh, maliit lang. Ang cute lang niya. Ayan. Tapos nakakonect na rin siya. Pwede ko naman tong i-disable yung flasher dito. Para ito na lang flasher niya. Pero tingnan natin. Para mainly tail light tsaka brake light na lang ito. Tapos ito ang flasher niya. Pero nakakatamad mag-wirings. So ayan, tuloy lang natin guys. So ito, pakita ko sa inyo guys kung paano ko ginawa. Bale ito, yung bracket, linagay ko na lang dito sa may lalagyan ng shock. Ito na rin yung magsisilbing spacer niya yun. Spacer. Ayan. Teka, stand na nga natin. Hirap. Ayan siya guys, linagay kong ganyan. Ayan. Bale, mas matipid ito sa wiring kasi wala na siyang negative wiring, pero yun nga, nakalagay na yung negative niya sa may body ground. So ayun, nakalas tayo ng wiring. So yun lang guys, i-fix ko lang siya, tapos ilalagay natin yung mga tinanggal natin kanina. Okay, ilalagay na rin natin tong flasher natin na ito dito sa harap. Papalitan na natin to para pumantay siya dun sa likod. So ito, bali ang ginawa ko guys, para matanggal yung wirings niya, kailangan mong buksan yung, teka, papakita ko sa inyo ha. Ayan. Para matanggal yung wirings ng flasher mo, kailangan nyong buksan yung headlight. Kasi yung mga wirings nyo nasa loob ng headlight. May hirapan kang buksan yung headlight kasi mahirap ipasok yung screw dito. So, kailangan mong tanggalin yung buong headlight tapos saka mo buksan. So, ayun na. Natanggal ko na yung isang tornilyo niya. And then, tatanggalin ko na lang yung isa. Ayan.
saka natin bubuksan yung screws. Ingat sa washer, guys, baka malaglag yung mga washer ninyo. Ganun din sa kabila, tatanggalin mo lang din naman ito. And then, hugutin dahan-dahan. Ayun. Tanggalin natin yung wirings ng flasher. Ayun, tanggal na. So ayun guys, tanggal na natin yung mga wires. Ito na siya. Tapos gagamitan natin ng ayan, 19mm guys. Hindi kasya pala yung 17mm. Alright, so ilalagay na natin. Bale, na-wiring ko na siya. Ito siya. Ayan. Ganun pa rin yung concept natin. Bale, itong flasher na to kasi ang pinaka-negative niya is yung body ground. So, ito na mismo yung body ground. Yung pagkakabitan mo. Tapos ilalagay mo na lang sa positive sa may kung anong side ng flasher paglalagyan mo. Kung right side o left side. Ayan guys, tignan nyo na yung pinagkaiba niya. Ito yung bago natin na mas maliit. And yun yung stock. Mas mahaba. Pag nabangga mo, prone sa bali kasi yan, kaya mas gusto ko yung mas maikli malayo sa mga nababangga. So ayan. Tanggalin na rin natin yung isa. Yan, ito na guys. Ko-connect na natin yung mga flashers natin. So, ang alam ko yung orange is dito sa my left side. So, ayun na. Babalik na natin yung mga tornilyo niya. Sa mga nagre-reklamong kalahati lang yung mukha ko sa mga video. O kaya hindi nakikita yung mukha ko sa video. Hindi naman importante yung mukha ko sa video eh. Yung motor ko naman ang tinitingnan nyo, diba? Kaya, ayun. Meron kasi nagre-reklamong putol daw yung ulo ko eh. Hindi ko alam kung bakit. Yung ulo ko ang hinahanap, hindi siya lang nakatingin sa motor. Alright, tapos na. Yun o, ganito. So, test natin guys. Sa kabila. Medyo mabilis yung flash rate niya guys kasi mas mababa yung wattage ng nilagay nating flashers ngayon. Pero kapag dumating yung adjustable flash relay natin, subukan natin kung gagana yon. Okay? Sa ngayon, montage muna natin. 3, 2, 1.
So ayan na guys, hindi ko na linagay yung mic ko at tinatamad na ako mag setup ng mic, pero ayan na, nilagay ko na yung mga flashers natin. Ito na yung sa harap, left and right. Ito yung nasa harap, medyo mas stealthy na siya, hindi na siya masyadong nakalabas tulad nung sa stock. And then dito rin sa likod, bali dito ko linagay yung flasher natin sa likod, dito sa may shocks. Bali may binili rin akong bracket niya, ito. Bali yung bracket niya kasi naka-design din para sa mga flashers talaga. So ayun, bali tinanggal ko na yung main na brake light natin dito, kasi meron naman na tayong brake lights, LED brake lights. And then sa ngayon, nakakabit itong rear fender ko kasi tag-ulan. Pero pag di na siguro umulan, tatanggalin ko na. Hahanapan ko na lang ng paglalagyan ko ng plate number ko. And then ano pa ba? So yun lang. So yun ang update sa aking bike ngayon. Bale, ito siya. Ayan. Medyo mabilis yung flash rate niya ngayon. Medyo mas mababa yung current na ginagamit ng mga bulbs. So pag dumating yung order kong flasher relay, maayos natin yan. So ayun lang, dito ko natatapusin yung vlog natin. Salamat sa pagsama sa akin. As always, ride safe tayo lagi. Leave a like, comment, subscribe. Pakiring nyo na rin yung notification bell natin para updated ka sa tuwing mag-upload tayo ng mga bagong videos. So ayun lang, salamat sa pagsama. Peace, I'll see you on the next one.